Isabella. Thank you.
Big Mama Albino Blue Topaz. Ay. Yan. Yan lang. Ang laki na pala. Grabe mo na. Ganyan mo dapat. Kinakain na. Pero kaya ko. Minsan mo. Akala ko kasi yun. Lumalabas dito. Kaya mo dito. Oh. Ang dami ah. Sunod-sunod eh. Ang dami. Ang dami.
Hindi. Okay lang. Nakalay ba ito? Hindi, ako lang. Hindi nakita. Hindi nakita. Kamay ko. Hindi. Sabi mga naglulong ito. Gold yan. Hindi yun. Ang sarap yun. Sabi ko mga post ako sa mga TV. Kasi C1 may code kasi yun. Pag C1 for sale, C2 trade.とその家族を救出したりカカオ島で落ち合うために各地で奮闘するサンジはプリンと共にカカオ島へ向かう艦隊と軍隊のど真ん中にルフィの村が戦中は必ず俺が救い出すカカオ島ではたった一つだけ残した鏡の前でルフィを待ち構えるとそこへさらなる戦力が集結する Maliit din. Malaki din. その時が来たら、奴らは終わ Mga り ito だ。 Buhay na. Kala ko. カタクリの激闘を続けるルフィ Ayun は sila itlog. Librarian sila 言われ eh. たことを思い出す。 Ito itlog. 世界の Ang 強 gato 者 hindi. には Buhay 少 maagad. し未来が見えるというものもいる。 Librarian. Kaya maganda. そ Mga の時に電 librarian. 話したらどうする ?2 年の修行 Ay, で kinain. さすがにその劇にはいけまい。手強いぞ。相手がどんなやつかによるな。 Hindi nila 敵 ito. の性格 Hindi naman. 気になるか考えたこともなかった。なんだおかしなやつだな。のんきに休んでる時間はないぞ。次の特訓を始める。おい。私の力の限りを叩きかけよう。新速の剣新たなるギアフォース発動。 どうしたのやそうだ。おいけ Ito
覇気をまとうことで皮膚を固くしゴムの張力をも増したというわけか。だけじゃねえ。 Dalawa.変幻自在なゴムの弾力で空を飛ぶことをも可能にしたというわけか。空を飛べるだけじゃねえぞ。無装飾で強化したゴムの弾力を一気に押し出してパワーに変えるか。バウンドマン、恥の男とは言えてみようだ。だがまだ足りない部分がある。体で覚えるのが一番早い。どうした？一撃でダウンか。痛がっている余裕はないぞ。Video na ano, 16 sa yung at yung binilang ko, sige ako. どこに向かって撃っている？ Yung mga pandemic, nag-din sila ng pandemic. Dami nila mata. Kaya yung mga nag-alaga ng pandemic, sila ng mga sila lang breeder. Kung naisip niya, Dapat makita din natin yung ano, kung naisip niya yung yung pandemic, hanap siya. Yung ano, yung banda dito na gas-gas. Gas mo? Meron ka na ng chucha. Saan ka ba? Hindi pa ata. Hindi pa nakapalabas. Testing natin. Ano mo nalalaman? Lalaki. Mas malaki yung babae. Tsaka mas maganda yung lalaki. Mas malaki yung buntot ng lalaki. Sa kapantay.
So, yun. Yan, yellow. Dami sugar. Hindi ko nalaga ng dati. Nakakabulong na talaga. Ginagamit ba ito? Ginagamit ba ito? Oo, kasi wala naman akong pagkakas. Kung naubos na, mag-hatch tayo ng baby bride sweet. Papa-hatch tayo. Nagawa tayo sa Coke 1.5. Lalagyan mo. Para mag-hatch. Hatchery. Hatchery ng baby bride sweet na ito. Yun yung papakain. Bilog-bilog. Kaso konti lang yung dati natin. Konti lang yun. Kasi nasisira yun. Paano masisuko? Kung baka parang ano. Bago mag-tour, days siya. Bago isang araw kalahati, hindi mo naubos yun. Parang napapakas. Ay, parang hindi na pwede. Kailangan talaga isang hatch mo ubos. Para hindi sayang. Yung binili ko sa kanila na 10 grams. Marami na yun. Konti lang talaga yung hatch ko. So, konti lang sila eh. Huwag mo gisingin sila, hayaan mo lang. Wala naman paso. Street. Bawal pa bawal.
ako. Okay na kaya mo.
Yes. Wala ito. Sinilas. Wala. Saan? Ay. Ano po? Ano daw po? Basta mga chocolate. Kaya mga chocolate. Sa chinilas mo. Ang dami. Gilid. Sa baba. Wala. Buhay pa yan, chinik ko. Chinik mo ba? Walang langgam, bebe? Yung spider mo? Hmm? I-check mo po? Opo. Hmm.
Hindi yung ilaw. Ano dito? Anong pangalan? Blue Dragon. Papa, yung isang gabi, naka-yellow, yung may, kala may isang tao, yun pala, dito pala yun. Nakikita nila ang sarili nila. Oo nga, nakikita nila. Ano? Sa salamin, yung katabi. Yung katabi nila yun. Akala ano yun? Kala makakalusot. Hmm. Ang sundo, no? Yun, sige. Pasukin mo. Naka-fertilize na. Pinafertilize ng sperm. Nahulog yung sila. May laman naman na yan talaga. Pe-fertilize mo. Tutusukin mo yung buntis. Tapos ipe-fertilize. Marami kayo. Marami kayo, mga 100. Ang ganito siya. Umamo na nga eh. No? Dati yan, lumupunta sa likod. Umamo na sila. Saan? Dati yan, nasa likod lang. Stress. Nasa sana yun. Gusto ko pag kinanong ko yung tubig, malapit na. Malapit na yan. Pag kasi kala kakain sila. Baby vines rin.
Yes, dyan, baby. Hindi ko lang ngayon, 70 na siya. Ganda nila talaga. 70 years old na siya. Walang cake. Ginala na niya. Ah, baby. Very for the years. Yung ano. Diyan ano, kanta. Ang kanta. Snail. Pangit. Pangit ba? Pangit ng kanta. Ano siya? Uy! Malansa na. Gusto ko kunin yung sila. Wow! Pag astig yung video, gagamitin yun para sa kanta. Pag astig yung video, gagamitin yun. Try ba mo? Wala yan magla-like. Bakit? Pangit. Pangit. Mga friend mo lang magla-like. May sense and negative thinking. Ang friend mo lang magla-like. Hindi ang mga tao.
Then half blue, ano? Half blue baga. Hindi ko alam. Hmm. Masisira yung ano. Ayan, ganyan naman. Ano nga yan yung half, ano, Half black. coffee, half black. Copy. P. Yan, F. Ah, P. ganun. PPY. Sabot sa kamay ko. Ano lang? Hindi mo na ako Buntis papasok. yung gapos. Papa, buntis yung gapos. Ibig sabihin mo nga doon. Hindi na ako papasok. Papa, Uy, sabihin mo nga doon. buntis yung gapos. Saan? Ganda mo. Ngayon? Lubot na pala si Papa Ruby. Opo.
Black blue. Black, black, black. Albino blue topaz. Ay, gano'n gagawin. Albino. Sabi mo, albino. Blue. Topaz. Topak. Topak. Albino blue topak. Huwag yan. Matulis. Saan ako dudugyan? Stick pa. Stick! Saan yung sticker nandun? Stick! Papakain tayo. Sana dumating na yung mga. Uy! No! Kumamatay na. Uy! Ayan na. Hindi mo makita. Gaffy, Gaffy, Gaffy.
Lobat na yan. Lobat na yan. Lobat, David. Lobat ka na. Dadagdag yan ng 3. Buntis yung isa eh. Buntis. Pet, nakasabi dito. Pet, nakasabi. Pet, nakasabi. Anong sirain mo ako? Iyan. Mama! And done. Of course.